Amen and amen. This is my story, this is my song. Blessed assurance. Amen. Praise the Lord. Matthew chapter 18 verse 20 says, "For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them." I hope and I pray kabsat nga adda tayo kadagiti paggigimongan at the same time adda tayo nga naka-tune in kadeto nga serbisyo tayo kabsat, our prayer meeting. Amen. Praise the Lord. As we start our service, kablaawan tayo man, iti patriarch tayo na imbag nga Rabiim, Pastor June, hasta pa iti pastor tayo, ni Pastor Pruvi Cadelinia. Amen. At dato'y tatakabsa, dito'y HBBC Lawag. Amen. Praise God. Taruni nga nakaragragsak, dagiti kakabsat, dito'y HBBC Lawag. Ta imay tayo pinasyar, idakabsat. Amen. I hope and I pray nga naragsak kay met, oray pa'y awan ti pastor tayo, kadagiti sanctuary tayo, ngem adda, iti presensya, iti pastor tayo, babaen, kadeto yung Facebook Live, babaen kadeto yung Zoom, kakabsat. Amen. Dawatik nga kakabsat, nga tumakder tayo amin, tayintay iti panagkankanta. Let's worship God through singing. Amen. Dagiti adda instrument na, tukar kayo kadagiti sanctuaries. Amen. Amen. Praise the Lord. Our first song, I Just Keep Trusting My Lord. Amen. Uri kasto yung atututudo kabsat, agtaliktay latay di Apo. Amen? Ready now. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord, and He gave me a song. Through the storm clouds darken the sky, or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Chorus now. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Through the storm clouds darken the sky, or the heavenly trail, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Second verse now. I just keep trusting my Lord on the narrow way. I just keep trusting my Lord as He lead each day. Though the road is weary at times and sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. Chorus now. He's a faithful God. Amen. Such a faithful God. He is always there, walking by my side. Though the road is weary at times and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. Amen. Kas panagtaliktay di Apo kabsat, let us lean on His everlasting arm. Amen. Leaning on the everlasting arm of God. Amen. What a fellowship, what a joy divine. Right now. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Second verse. Oh, how sweet to walk in this pilgrim way, leaning on the everlasting arms. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. Last verse now. Whatever
to dread, what have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessed peace with my Lord so near. Leaning on the everlasting arms, leaning, safe and secure from all alarm. Leaning on the everlasting arms. Amen. Praise the Lord. Pudnulaw na ikabsat nga nung kumamang tayo ti Apo, He is able to deliver thee. Amen. Our next song, He is able to deliver thee. Ready now. This the grandest thing through the ages run. This the grandest thing for the mortal time. This the grandest thing that the world ever song. Our God is able to deliver thee. Chorus. He is able to deliver thee. Amen. He is able to deliver thee. Though I see no rest, go to Him, for rest our God is able to deliver thee. Second is the grandest thing in the earth or made. Is the grandest thing for the mortal strength. Is the grandest thing. Tell the word again. Our God is able. Amen. Praise the Lord. Chorus. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Though my sin oppress, go to Him, for rest our God is able to deliver. Last verse now. This the grandest thing. Let the tidings roll to the guilty heart, to the sinful soul. Look to God in faith, He will make thee whole. Praise the Lord, our God is able to deliver. Chorus. He is able to deliver thee. He is able to deliver thee. Though my sin oppress, go to Him, for rest our God is able to deliver thee. Amen. Truly have said that He is able to deliver thee, because He is a shelter in a time of storm. Amen. Our next song, A Shelter in a Time of Storm. Ready now. The Lord's our rock, in Him we hide, a shelter in the time of storm. Secure whatever ill betide, a shelter in the time of storm. Chorus. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. A shade by day, defense by night, a shelter in the time of storm. No fierce alarm, no foes upright, a shelter in the time of storm. Chorus. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Last verse now. The raging storms may round us beat, a shelter in the time of storm. Amen. We'll never leave our safe retreat, a shelter in the time of storm. Last chorus. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a weary land, a weary land. Oh, Jesus is the rock in a weary land, a shelter in the time of storm. Amen. Naragsak ka para kanta kabsat. Amin man nga naragsak. Say aloud, Amen. Amen. Before ngayon tayo iti Bible reading tayo kabsat, let's welcome our beloved pastor to the pulpit.
Praise the Lord. Magandang gabi sa inyong lahat. Masaya po ba kayong lahat dyan? Malakas na amen naman, oh. Okay. Well, we are here in HBBC Lawag City Sanctuary, and it's wonderful to see this place, but more importantly, the people who are not yet here. Okay? Wala pa sila wala pa yung iba. I hope that you can catch up, and you should catch up. Okay? Mukhang hindi yata aware yung iba na pupunta ako dito, but this is a surprise visit, you know. Anyway, we're glad to be in the house of prayer tonight. I hope you are ready to pray for our requests. Amen ba, mga kapatid? Okay, so let's have the Bible reading, and let's have Brother Conrad lead us to read the Word of God tonight. Amen. Good evening po, Pastor Proby, Pastor June. Thank you for this opportunity to do the Bible reading and opening prayer tatang prayer meeting tayo. Ket kada kaymet amin brethren nga dati sanctuary tataken ti online naimbag nga rabi amin kakabsat. Ket ilokatay ti Biblia tayo iti Salmo 141. Basahin tayo ti verses 1 to 5. Psalm 141 verses 1 to 5, page 738 ti Bible tayo kakabsat. Verse 1, Apo imawaga kengka. Teka, sabay-sabay tayo ha. Sabihin mo, let's read all together. Okay, go ahead. And let's read all together, brethren. Ready? Verse 1, Apo imawaga kengka. Darasem ka di ti umay kanyak. Denggem ka di ti timek ko. No umawaga kengka. Ti kararag ko agtarus ka dagiti sangwanan akas insenso. Kenti panangitang ayak kadagitoy imimak kas daton ti mumalem. Mangikabil ka ti bantay, o Apo, iti sangwanan tuingiwat ko. Salwadam ti ruangan dagiti bibig ko. Di ka iturong tuy pusok, iti uray anya adakes nga banag. Nga mga ramid dagiti nadangkes nga araramid, ket jak kuma makipangan ka dagiti kang kanenda. Verse 5, Ti nalinteg kabilen na kuma, isunto ti may sa apagayanak. Ket balbalyewan na kuma, isunto ti nadaeg alana, ket saan nga dunurun ti ulok. Ta uray pay dagiti kararag ko, adanto ka dagiti pagkikiraanda. Amen. Let's all bow head and close our eyes and let's pray to the Lord. Our Father in heaven, apo ng langitan man nakabali namin. Thank you, dear Lord God, for this day. Thank you, tanabutan mi man tatanga oras na po. Kaya si Lord met ni mang bendisyon neto yung serbisyo mi tatanga rabi apo, dear Lord God. Ikamit nga rod ti divine utterance can heavenly wisdom apo ti pastor mi. Nga mangiburay manen ti sasawam apo, dear Lord God. Kaya ikan nakamit nga rod ti humility and heavenly wisdom met nga agdengeg apo nga makita mi manenti kayat mo nga ipadanon kanya mi apo, di Lord God, especially ti pinagromi ti na inspirituan nga biyag mi apo, di Lord God. Thank you metatanga rabi apo, di Lord God. We have the privilege to intercede dagiti nangangailangan ti karkararag tatanga brethren apo, di Lord God, ket sikar ti mangdengeg met apo kadigiti nga karkararag mi apo. Bendisyon na met, dito nga servisyo mi, kan dito nga batbati nga oras mi, Apo, dear Lord God, kat tuloy-tuloy ko nga may daydayaw, Apo, dear Lord God. All this we pray in Jesus' name. Amen. Maraming salamat. Pwede na kayong maupo, mga kapatid. Magsimula tayo ng report. Ngayong araw na ito, ang ating pastor sa Claveria ay nagsalita sa mga kapulisan. At last week ay ginanap ang isang matagumpay sa kabila ng bagyo, pero matagumpay ang ating DVBS. Kaya't lahat tayo ay nanalangin para sa tagumpay na ito. Kaya't pakinggan natin ang report ni Pastor Dennis sa ating lahat. Go ahead, Pastor Dennis. Amen. Sound check. Yes, we hear you. Go ahead. Amen. Naimbag nga Malem, Pastor John, ken Pastor Proby. Giamanak iti panangi patalekyo, iti trabaho iti Apo, iti Claveria, ken gastamet iti lasam ken apari nga mangkit kita.
Madaydayo iti Apo Pastor last week ket nabaligyan ti panakaangay iti DBBS ket praise God dagiti imay nagatendar nga parents ket naburayan iti sao iti Apo kang runan ti panakaisalakan ket madaydayo iti Apo kada itoy nga lawas ta napanda pinalo up pastor dagiti imay nga parents ken secondly, Pastor, idi Monday, napang kami jay apari, ket napang kwintolnog, dagiti kakabsat nga nag-DBBS, ket madaydayo manen iti Apo, Pastor, nakita iti sitwasyon, ket ada dagiti banbanag nga nasken nga aramiden, ket nakitak, Pastor, nga tenno bigat, babayan ti panagsublik, Pastor, ket maayos DJ paggimungan, Pastor, adada ti agobo. Ken praise God met tatay kakabsat ken pastor iti balegi iti DJ panaka-invitar tayo yan ti PNP ket praise God diti hepe tayo tatta ditoy ket Christian Baptist ket madaydayo iti Apo iso nga kunana tatay ket sa balyandan to ti agtongtong pastor regarding kadagiti aramiden tayo iti Claveria ko na pastor kat anyan nga nagmayat kat pudno launay nga iti trabaho iti Apo kat no talagang asikaswam ken seryoswam kat dakkel talaga iti pagbanagan ha ken bungaen na iso nga giyamyaman ak iti karkararagyo pastor ken kastamet kanyayo kakabsat ket detoy nga balegi kat balegi tayo amin. One. Isong thank you and God bless. Ken ikararagda kami, agsubli kami, di aparito no bigat. Ken graduation iti DBBS tayo, di aparito no Friday. Amen. So thank you, Pastor. Okay, madaydayaw iti Apo. Let's welcome the folks from Aparin, ng Bangarabi, amin dita, Ma'am Evelyn, kandigiti team, nganapan, Team Mulong. That's what a team is about. Team Mulong. Nga mang-conduct iti DVBS. How many enrolled pupils do we have in the DVBS? Good evening, Pastor John and Pastor Proby. Bali mo, Pastor. Bali, kita nga nag-enroll, Pastor, by God's grace. 50 as in 50. Yes, Pastor. Okay, very good. Palakpakan natin. Maraming salamat. Yon. Okay. Wonderful, wonderful. We also welcome our brethren from Lasam. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Amen. Kandagiti kakabsat tayo, ijay Karwan, who are now enjoying their new cottage. Oh. Amen. Okay. Praise the Lord. Kan kastamot ije Pasukin, Maine. Oh, magandang gabi sa inyo dyan. Ije Bakara. Ano oras yun ta Bakaran, kakabsat? Okay. Mag-behave kayo dito, at monitoran kayo dito yan ti CCTV. Makitkitak amin nga garaw yun ta kakabsat. No sinot agkaratak der ngagkaraisbo makitak. Okay? So, behave lang kayo dyan. Amen? Salamat. At siyempre naman, dito sa Lawag. Kumaway naman kayo. Okay. Kasama na rin natin ang Australia. Ijayanta Mission House tayo. Kan Ijay Balayda Michael with our 2 new believers present. Ayan po. Magandang gabi sa inyo dyan. I hope you are doing well. It's 8:30 in the evening in Australia. Gabing-gabi na natin at doon sa Australia, okay? We also have other families joining us. Kasama ang Canada, Sister Risa Akibay. At syempre naman, mga kapatid, yung ating mga brethren sa Hawaii. Okay? And Ma'am Marites Preacher Angelo, good evening.
Si Joe Man Tabieros. Oh, disciple yan ni Conrad. Ikaw bang nagdi-disciple? Okay, good. Viva family. Oh, yan. Oh, tapos Louie. Oh, yan. Humahabol na si Tita Minda of Waipaho. Brother Joel, hindi man signature ng payapay mo, Brad. Yan, oh. Okay. Yan ang signature na wave noong pandemic, mga kapatid. Okay? Alright. So, inteng mo na nga ro ti prayer time at dadapay other updates that I'm going to share with you. But include in your prayer the ongoing DVBS of Dingras with 52 kids, mga kapatid. We have 52 kids. Nandyan na pala sila, oh. Nandyan na. Dingras Outreach, good evening. Okay, 52 kids participating sa kabila ng binagyo, pero we were able to regain. Dumami pa actually, 40 plus lang nung nagbagyo. Dumami ngayon, nag-52. Kaya maganda pala pag bumabagyo, dumadami. Wag naman nating ipanalangin na bumagyo pa para dumami tayo, ha? Paramin na natin para wag nang bumagyo. Okay? So anyway, let's go to the Lord in prayer. The requests are ready and it will be flashed on your screen. Kayong mga nasa Facebook, mag-comment kayo. And I am monitoring the comment sections. Salamat sa mga kapatid na nag-message sa akin at informing me and updating me that they could not make it sa ating mga sanctuaries due to some unavoidable circumstances, but had assured me na kasama natin sila sa pamamagitan ng stream. Some of them are out of town, okay? So I am checking my messenger and some folks have sent me a message that they could not come to our sanctuaries. I surely do appreciate you informing me, your pastor, that you could not come. Ganyan po dapat ang ating ginagawa bilang church family. Sapagkat bilang inyong pastor, inaasahan ko palagi na lahat tayo ay present sa ating mga bahay panalanginan at bahay sambahan. At pag hindi kayo makapunta, magpaalam kayo sapagkat ang ating pong relasyon dito sa espiritual na bagay, we are family. Mga kapamilya. Ayan po tayo, ha? Okay? Sabi mo sa katabi mo, ikaw ay kapamilya. Oo. Yan. Sabi ng iba, kapanalig. Oh, ano pa yung isa? Kasama. Oh, kadugo. Tayo ay kapamilya. Okay? So let's now go to the Lord in prayer. Go ahead, AV, and flash the prayer requests. Huwag niyong kalimutan, ha, kumuha kayo ng prayer partner. Baka individual na naman ang gagawin natin dyan, ha? Huwag kayo ng prayer partner. Ako nagmulmulang-ling kakabsat. Okay.
Okay, praise the Lord. Praise the Lord, amen. I see many of our folks on Facebook now. We have Agpawa family from Batak. We have our folks from Italy watching. From Singapore. Ayan, from Manila. Okay, and from other places. Gusto ko lang ipaalala sa inyong lahat na i-share natin ito. Napakaganda ang topic natin ngayong gabi. I ask our AV team na palitan yung caption ng ating Facebook. Wag na mamaya nyo na i-share, mamaya na. Okay? Palitan nyo yung caption, nandun yung topic. Very catchy, napakaganda. So, just one reminder mga kapatid, pag nag-share tayo, please choose the right platform or social media platform na sinishare nyo. Kasi nakita ng ating team na may nag-share pati doon sa DJ Facebook page ni Panlutan. Wag naman na mga kapatid. Facebook page ni Panlutan, nyo i-share i-jay. Kahit doon sa mga buy and sell. Kasi with due respect doon sa, tawag doon, admin, with due respect dun sa admin na lumikha noong Facebook page. Kaya piliin nyo kung saan nyo i-share. Kung wala na kayong maisip na magandang social media platform, sapat na yung i-share mo sa mismong profile mo or account. Or you can messenger your friends. Di ba? Kung hindi naman, itag mo na lang sila dito sa comment section. Ayan. Aba, watching from Rizal. Oh, kumusta po si Jose Rizal? Watching from, from Canada. Ayan, dami. Okay? So, kayong mga naka-tune in sa Facebook, huwag kayong maglalag out ha. Until the end of the service, sapagkat napakaganda ang ating mensahe ngayong gabi. Okay? We now have 85 watching on Facebook and 29 devices on Zoom and maybe a dozen watching from YouTube. My classmate in Bible College, Pastor Darwin Duldulao, is on board. Magandang gabi, classmate. Good morning dyan sa Canada. Okay, maraming salamat. Laika is watching from Laguna. Sa pala yung classmate ko? Toronto, Canada. Napakagandang lugar na yan, kahit hindi ko pa napuntahan. Watching from Barangay 9. Hindi ko alam kung saang Barangay 9 ito. Baka Barangay 9, Africa, hindi natin alam. Pero I'm glad nanonood ka. Okay? All right. So, tumayo tayo lahat. Let's sing one more song, Edward. Amen. Praise the Lord. He's all I need. Amen. Praise God. Ready now. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He is the Lord of all, and He is all I need. Chorus! He comforts me when I'm weary. He says every pain fills my deepest longing. Time and time again, He's my soul, inspiration, my heart's consolation. He's my everything, and He is all I need. Last verse. He's all I need. I will not turn to any other. He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely.
life goes by, He is the Lord of all, and He is all I need. Chorus! He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. He's my everything, and He is all I need. Let's sing one more time the chorus. You can sing your part. He comforts me when I'm weary. He says every pain feels my deepest longing. Time and time again, He is my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. Amen. Amen. Mabalintay ito mo gawin kakabsat. Okay. Last Monday in Hawaii, our beloved patriarch through Preacher Glenn had baptized 9 new believers. We welcome them to Hosanna Bible Baptist Church. Amen. Lahat ng masaya, pumalakpak ng malakas. Ayan. Go ahead and enjoy those pictures. Ayan, oh. Biruin nyo yan. Wow. Oh, ni Kwadijay, Nana Perling. Oh, praise the Lord. Okay. Wow. Oh, naalimutan ko na. Anong beach ng Hawaii ito? Okay. Wonderful place. Amen. Amen. Praise God. At nagbatayan da nga tugaw dito, I'm very sure of that. Kasi magkasing tangkad na si ano. Ayan, oh. Oh, praise God. Okay. Yon. Praise the Lord. Yeah. Kasta kakabsat, madaydayaw unay iti apo. Amen. Okay. Some of the updates will be on Sunday para lahat ay makapanood at makita ng ating mga updates at matuwa tayo sa ginagawa ng Panginoon through the leadership of the HBBC. Okay? Brother Wendell Aguba, magandang gabi, Brad. Nasa Manila. All right. Pray for Patpat. Kumusta ni Patpat, Brother Eric? Delikado, ano inalad at daranan? Inalaanda. Ikaw, Ilocano ka, ayusin mo. Inalada ti dara ni Patpat. Wala na, delikado yon. Inalaanda ti dara. Okay? So pray for Patpat. Platelet na. Uso po ang dengue ngayon. Uso ang dengue dito sa atin. That's why we have to be vigilant, meaning do some effort to clean everywhere around your house and, to disturb those lamok and drive them away from your house. Minsan naman kasi, kahit we try to drive them away from our house, doon naman sa nangangapit bahay yung dengue. Maya-maya, mangangapit bahay sa'yo. Di ba? Yun ang problema doon. That's why, our barangay should be actually doing that. Anyway, ano pang ating update? Did I forget anything? Meron pa ba tayong announce? Wala na. Okay. So, let's have this special number tonight. And then we will now have the preaching of the Word of God. Okay? So, get ready with your Bibles and notebook. At tayo ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. It's good to have a message from God during the midweek of the whole week, middle of the whole week. Amen? Okay, so last Sunday, we were blessed with a special number of Australia. Humirit na naman sila. At ngayong gabi,
Panoorin natin ang special number ng ating mga kapatiran na taga-Australia. Go ahead. I was discouraged when no answer came. See, I prayed for years and it still saw no change. I was ready to give up, all my wish coming true. When I prayed the last time, His power brought true. Prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray, just pray. Don't ever give up. Just pray. We have been given a reach to the throne. The one whose potential is yet to be known. There is no limit as to what God can do. So just keep praying. Is listening to you. And prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray, just pray. Don't ever give up. Just pray. I was discouraged when no answer came. See, I prayed for years and I still saw no change. I was ready to give up, all my wish coming true. When I prayed the last time, His power brought true. Prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray, just pray. Don't ever give up. Just pray. And prayer is just as big as God is. Prayer is just as strong as God is strong. Prayer can reach as far as God can reach. Don't ever give up. Just pray, just pray. Don't ever give up. Just pray. Don't ever give up. Just pray. Just pray. Dapat matinding palakpak yan. Oh. Ulitin natin yan sa Sunday, ha? Let's replay that on Sunday. I like the arrangement. Lalong-lalo na yung, ooh,
Yung mga ganon, pambihira, ano. Wonderful. Okay? Well, napakagandang ating music ministry sa HBBC, mga kapatid. Don't you appreciate the kind of service that we have? Bang klase, ano? I mean, napakaganda. Everything is just so nice. Amen for that. Okay? Well, let's pray. Heavenly Father, thank you for giving the HBBC talented people in music, dear Lord. From every ministry and respective outreach and church, we are blessed to have talented people in music. I pray that they will continue to dedicate their lives so that their talents will be only for your glory and honor. Lord, maraming salamat that we have a church where we could dedicate ourselves and devote ourselves to serve you. Now, I pray that you bless our message tonight. Bigyan niyo po ng utterance ang inyong lingkod. Nakadepende po ako sa inyong banal na Espiritu na siyang gumabay ng aking isip at puso sapagkat ang mensaheng ito ay sa inyo para sa amin. Ikaw ang nakakaalam ng aming buhay at ng aming kinabukasan. Kaya't naniniwala ako na ang mensaheng ito ay magsisilbing siguradong gabay sa aming buhay. Tulungan niyo pong bawat isa, lalong-lalo na po ang signal upang wala pong aberya o anumang distraction o disturbance. In Jesus' name we pray. Amen. Meron po akong tanong sa inyo bilang ating panimula sa ating lesson ngayong gabi. Ang tanong ay ganito: what would you do if God has blessed you? Ganda yun. Pag-isipan nyo for a while. What would you do if God has blessed you? Anong gagawin mo pag ikaw ay pinagpala ng Panginoon? Sige nga, magbigay ka nga sa iyong katabi nang naisip mo, here's what I'm going to do if God has blessed me. Pag ako blessed ng Panginoon, itong gagawin ko. Sige nga. Tell your seatmate. What would you do if God has blessed you? Go ahead, come on. Yung iba sa inyo parang hindi naniniwalang pagpalain eh. Naniniwala ba kayong pagpapalain? O ngayon pa lang isipin nyo na, anong gagawin mo pag pinagpala ka? Kasi, Pastor, hindi naman ako blessed. Kaya nga if, di ba, ibig sabihin, umayon ka kausat. O kaya ngayon pa lang, i-perceive na natin to, isipin na natin, kung ako ay pinagpala na, anong gagawin ko? Kasi alam nyo, maraming Kristiyano, hindi handa sa pagpapala eh. God is prepared, but are you prepared? Handa ang Diyos na magpala. Ang tanong, tayo ho ba'y handa? Kaya dapat nating tanungin ngayong gabi, kung ako ay pagpapalain, anong gagawin ko? Ma'am Madeline Folosco, good evening ma'am of the Big Island. Semana Family of Vintar, magandang gabi. Audrey Valdez, magandang gabi. Abang nag-acknowledge ako, pag-isipan nyo yung aking tanong. Ano ang aking gagawin pag ako'y pinagpala? Yan po ang ating pag-uusapan ngayong gabi. I would like to provide to you the 3 principles to live by when God blesses you. That's the title of the message. 3 principles to live by when God blesses you. I-share nyo yan, kayo mga nasa Facebook. That's a wonderful topic tonight. 3 prinsipyo na dapat nating alalahanin sa ating buhay pag tayo ay pinagpala ng Panginoong Diyos. Now, marami ho kasi ang forms o katangian ng pagpapala ng Diyos.
Gusto kong ipauna na sabihin sa inyo na hindi mo kailangang antayin na ikaw ay pagpalain. Sapagkat ayon sa Efeso 1:3, tayo daw ay pinagpala na. Ephesians 1:3, ang sabi dito, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. For whatever that means, it is already certain and definite na tayo ay may inaasahan o ini-expect na pagpapalang makalangit. We have a place in heaven. And that place is a mansion. We have a position in heaven. Kasama tayo nakaupo ng Panginoon. Sabi nga ng Bible, seated with Christ. So, kahit wala ka pang pagpapala, blessed ka na kung ikaw ay ligtas. So, are you saved tonight? Okay? Gusto kong i-establish yan. Sapagkat ang totoo at mataginayon nga blessing dagiti believers ket masarakan sa jay langit. Heavenly places. However, not only that Christians are blessed in heaven, but they are also promised with blessings while on earth. Ang tawag po dyan, grace. Sabihin nyo nga lahat, grace. Ayon. Ang sabi ng 2 Corinthians, chapter 8, verse 9, ang sabi dito, For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes, he became poor, that ye through his poverty might be rich. Ibig pong sabihin, binuksan ng Diyos ang bangko ng langit, na ang lahat ay pwedeng magkaroon ng account na ang pangalan ay grace. Grace account. Mawi-withdraw mo lamang yon pag ikaw ay nanalangin. Kaya sinabi ng Bible, ask and eat. Ano yung eat? Kain tayo, eat. Ano yung eat? Ask and eat shall be given you. Anong ipagkakalob ng Diyos sa'yo? Biyaya. In whatever be the manifestation of that grace in your life, it's grace. Yan man ay biyaya na pag-supply sa pangangailangan mo, physical, financial. Yan man ay biyayang pangkalusugan. Yan man ay biyayang sa mga pagsubok, for whatever be the manifestation, that is grace. Kaya ang bawat isa sa atin, mga kapatid, ay meron na pong account sa langit. We can only have that, we draw that through prayer. Ask, and it shall be given you. Pangalawa, ang biyayang yan can only be withdrawn not only through prayer, but by being obedient to God. So pag ikaw ay obedient, sumusunod sa kanyang salita, may kaakibat na biyaya po dyan. And we have a lot of verses, and we will not go over it anymore. Ngayon po, let's talk about this grace of blessing that we can receive. Ngayon, when we are blessed by God, there are three principles that you need to keep in mind and to live by. Hindi natin tatapusin to sapagkat ang masarap na pagkain, hindi mo dapat inuubos ng minsanan eh. Kailangan i-ref mo yan para bukas uli. Parang nung ako po'y bata, paborito ko ng Pringles. Yung regalong Pringles na ganyan kalaki, 1 linggo yun. Sapagkat ayokong mawala yung lasa ng Pringles, mga kapatid. Inuunti-unti ko yan. So ganun din ho ang gagawin natin, ha? I might finish the first 2 points,
I will reserve the last point for next. Okay? Now, what are the principles? Here it is. Number 1. Ito ang first principle. Remember that God is the source and I must be grateful. That is principle number 1. When you are blessed, remember, whenever you receive a blessing from God, remember, God is the source and I must be grateful. Simpleng-simple, ano po? Pero nakakalimutan nating gawin. James chapter 1. Tignan niyo po. James chapter 1, verse number 17. Okay? James 1:17. Ang sabi, Cyrus, magandang gabi. Hindi ko makita ang video mo. Every good gift and every perfect gift is from? Saan daw ho galing? Ano yung galing sa above? Gift. Anong klaseng gift? Good. Ano pa? Ang ganda nun ah. Hindi na nating kailangan pang laliman dyan. Simple yan eh. Good. Perfect. Saan daw ho galing? Anong nangyayari? And bumababa. Kaya ang blessing hindi galing sa ilalim, galing sa itaas. Ang blessing hindi galing sa akin, galing sa Kanya. Alalahanin mo, hindi sa'yo galing ang blessing, sa Kanya. Kaya huwag ka sa sarili mo magpasalamat sa Kanya. You're not the source of blessing, you know. Hindi rin sa tao galing. Kahit man tao ang nagbigay, hindi pa rin sa Kanya galing. Saan daw galing? From above. Come down. Gumagamit ng Diyos ng mga instrumento, pero ang biyaya galing sa itaas. Bakit galing sa itaas? Sapagkat po ang blessing, sa itaas nang gagaling ang utos. Ang mandato upang pagpalain ka, sa Kanya galing. Ang sabi ng isang bersikulo sa Biblia, for there the Lord commandeth the blessing. Di maigi? There, may lugar. The Lord, sa itaas, commanded, kaya ang utos galing sa itaas. The chain of command is this. God commands, the blesser as an instrument para dumating sa atin. Kaya kung sino man po ang naging instrument, ang lapat mong pinakaunang tatandaan, galing sa Panginoon. Well, James 1:17, every good and every perfect gift is from above and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness. Hindi ho nagbabago ang ating Panginoon. Mga kapatid, ano kaya kung nagbago na ang Diyos? Parang pumunta ka, ay, wala na po siya dito. Saan na po siya? Ay, hindi ko na alam. O di na iyaw-awangkan. We would be lost if God is changeable. With whom is no variableness, neither shadow of turning. Praise God for that. Remember that God is the source and I must be grateful. So anong gagawin mo? How do you express your gratefulness? Oh, ito, 1 Timothy 4:3. 1 Timothy 4:3. Forbidding to marry and commanding to abstain from meats which God hath created to be received with of them which believe and know the truth. Tungkol ho ito sa pagkain. So pag kumain ka, ano man yan, ay magpasalamat. And that represents every blessing that we receive from God. Anong gagawin natin? Thanksgiving. Psalms 116 verse 12. Ito po ang totoong gratefulness. What shall I render unto the Lord for all His what? Oh, thankful ba yung taong nagsabi niyan? Ngayon, are you thankful? Then that should be your question.
Yan po ang tinatanong ng taong thankful. So pag ikaw ay pinagpala at gusto mong magpasalamat, ito ang tanungin mo, what shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Kaya po tayo tinuturoang maging givers. Tinuturuan ho tayong mag-tithe. Marami hong mga hindi naniniwala ang pagta-tithe. Pero ang pagta-tithe ay isa pong kaparaanan upang matuto tayong makaalala sa Diyos sa lahat ng ating mga pagpapala. Halimbawa, ngayong week na to, may natanggap ka na blessing. Anong maaalala mo kaagad? Yung tithe. Ano yon? I will render it unto the Lord. Tanungin mo yung katabi mo, faithful ka ba sa tithe mo? Oh, nagta-tithes ka ba? Kaya mga kapatid, God is the source and I must be what? Grateful. So kahit malaki ang sweldo mo, you must be grateful. Number 2. The second principle to live by is this. It is a stewardship and I must be faithful. It is a stewardship and I must be faithful. Tatandaan mo na ang blessing ay stewardship. Ipinagkatiwala. God is the owner. We are simply stewards. Whatever I have, whoever I am, whatever I will have, whoever I will be, are is stewardship from the Lord. I-establish mo yan sa sarili mo. Hindi yan iyo. May nagmamay-ari dyan. Your life is not yours. Alam nyo kung bakit maraming mga Kristiyano ang hirap turuan ng biblical principle? Hindi nila naintindihan o na-realize itong idea ng I am a steward. Oh, sasabihin mo sa kanya, nasaan ka ng linggo? Ang sagot sa'yo, anong pakialam mo? Aba, pastor ako, nangangaral ng Biblia, pakikialaman ko. Bakit? Ang oras mo ng linggo, Panginoon ang may-ari dyan. Kaya dapat kung tanungin ka, nasan ka nung linggo? Bakit? Sa'yo ba yung linggo? Sa Kanya yan eh. Kung sa Kanya, ano ang dapat mong ginawa? Faithful ka dapat. By being faithful, what does that mean? You obeyed His word. Oh, ngayon, nauunawaan mo, steward ka? Oh, nireview ko halimbawa yung tithe and offering. Kapatid, bakit blanco tong February mo? Bakit wala kang binigay ng March? Bakit wala kang April? Sagot mo sa akin, anong pakialam mo, pastor? Sa Panginoon naman galing, hindi naman sa'yo eh. Oo nga, hindi sa akin galing. Pero lingkod ako ng Diyos. And I have been sent by God, called by God, to help you walk and obey His word as His steward. Oh. Ang problema, kung hindi mo kasi tanggap na steward ka, dapat tanggap mo na steward ka. At hindi kita dapat pilitin na tanggapin na steward ka. Ikaw mismo ang dapat makarealize niyan. Tignan natin ang sinabi ng Bible sa 1 Corinthians 6. Oh. Anong sabi ng 1 Corinthians 6:19? What? Grabe, no? Nakakita ka ng usapan na ang sabi kagan, what? Anong ibig sabihin ng what? Ano? Ano yung ano? Hindi nyo ba alam? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own?
Mga kapatid, kahit i-preach ko yan, nasa sayo na unawain yan. Hindi ka, mahirap kang turo ang miyembro pag hindi mo naintindihan yan. Kasi you will do your own thing eh. Gagawin mo ang gusto mo eh. Pero pag naintindihan mo yan, hindi mo gagawin ang gusto mo eh. Gagawin mo ang gusto niya. Iyan ang foundation ng blessing. Ang mahirap sa Kristiyano, pagpapalain ng Diyos na hindi niya naintindihan na hindi kanya yun. Pinagkatiwala lang ng Diyos yun sa kanya. Steward siya. Kaya nga, dapat clear sa'yo ngayong gabi, this is the second principle to live by when you are blessed. I am a steward. Alam niyo, yung mga trabaho niyo, bagamat kayo nag-apply dyan, kinuha kayo ng inyong boss o manager o sino man ang may-ari ng company na yan. Yang trabahong yan, pinagkatiwala din ng Panginoon sa iyo yan. Bahay, lupa, sasakyan, knowledge, education, degree, kailangan ikaw, teka, sabi ng Bible, ang Diyos ang may-ari, pinagkatiwala lang sa akin to. Naintindihan mo ba natin? That is why, ganito yan. Okay? We will be held, if we are blessed with talents, knowledge, resources. Ayan. Sino sa inyong may talent pala? Pakitaas nga ng kamay. Pastor, alam mong talent ko kumain. O yun, talent din yun ha. Bira. Alam mong talent ko, Pastor, mag-imbita. Friendly akong tao. Kahit yung aso, naiimbita ko eh. Friendly talaga ako eh. Pati aso, napapaamo ko eh. Talent yun. Di ba? Paano naman kasi? Parang magkamukha daw kayo ng aso, kaya napaamo mo yung aso. Di ba? Bira. Breed ko to Oh. Talent. Knowledge. Sino po sa inyo ang merong education? That's knowledge. Resources. Yan lahat yan. And the like. Anong sabihin ng and the like? Katulad ng lahat ng yan. It is expected that we use this well to glorify God, especially for the furtherance of the gospel. AV, nasa outline ko yan. Lagay nyo na. AV, nasa outline ko yan. Para mapicturean ng mga kapatid. Ayan o. Okay? Dapat may outline kasi kayo, AV, para nasusundan nyo ako, ha? Oh. Ulitin natin, ha? Basahin natin, everybody go. If we are blessed with talents, knowledge, resources, and the like, it is expected that we use this well to glorify God. Alam mo, kung nandyan ka sa sanctuary at kayo mga nandito, pag hindi nagsisink in ito sa inyo, baka wala kang Holy Spirit. Kasi kung may Holy Spirit ka, maintindihan mo yun eh. Pastor, bakit wala akong Holy Spirit? Hindi ka saved. Tumanggap ako, baka hindi totoo. Kasi kung totoo kang tumanggap, may Holy Spirit ka, now you will understand. I don't own my life. Foundation po yan. Kaya pag naintindihan mong stewardship, tinanong ka ng pastor, nasaan ka nung linggo, hindi ka masasaktan. Kasi alam mo, Pastor, sorry, I know I should be in church. At may mga sitwasyon kasi na ganito. Steward. And so, what do? I must be what? Faithful. Oh. Dito po tayo sa Luke chapter 12, 44 to 48. Luke chapter 12, 44 to 48. Anong sabi ng Biblia? Oh, Luke chapter 12, 44 to 48. Oh, sabi dito, okay. Of a truth,
I say unto you that he will make him ruler over all that he hath. But, and if that servant, may alipin ha, say in his heart, wala, hindi pa darating yung amo. And shall begin to beat, imbes po na tulungan niya pakainin yung mga kasama niya, pinalo niya. And shall begin to beat the manservant and maiden, and to eat and drink and to be drunken. When the cat is away, yun ang ginawa ng servant to. Mayroong ipinagkatiwala pero hindi siya matapat. Matapat lang siya pag nandyan ang master. Pag nandyan si foreman, pag nandyan si engineer, pag nandyan si pastor, nagagat. Hindi faithful ang ganyan. Alam nyo, kahit wala ako dyan sa mga sanctuaries natin, dapat faithful kayo dyan. Hindi, wala naman si pastor dito, wag na tayong pumunta ron. Mga kapatid, kahit wala si pastor dyan, dapat faithful kayong pumunta dyan sa ating mga sanctuary. Kailangan nyong makirelate sa mga kapatiran. Kailangan nyong makipag-shake hands. Wala akong virtual shake hands. Ang shake hands po talagang physical yan. Kaya sabi rito, wala yung master natin. Maglaro tayo. Mag-inuman tayo. 46. The Lord of that servant will come in a day when he looketh not for him, and at an hour when he is not aware, and will cut him in sunder, and will appoint his portion with unbelievers. And that servant which knew his Lord's will, and prepared not himself, neither did according to his will, shall be beaten with many stripes. But he that knew not, and did commit things worthy of his stripe, shall be beaten with few stripes. Look, for unto whomsoever much is given, of him shall be much required. And to whom men have committed much, of him they will ask the more. Tandaan niyo po, dito galing yung salitang, to whom much is given, much is required. Ano man yan binigay ng Panginoon sa'yo, much is required. Ibig sabihin, pag ang Diyos pinagkalooban ka ng pagpapala, may ine-expect siyang gagawin mo sa pagpapala. That is why, ano yon? It is a stewardship, and therefore I must be what? Faithful. Are you faithful? Ask yourself tonight, am I faithful? Alam nyo, ang pagiging pastor, privilege. Tanong, am I faithful? Ang pagiging member ng HBBC, blessing. Do you consider being a member of HBBC a blessing? Are you faithful? To whom much is given, much is required. Therefore, pag ikaw ay binless, nag-i-amen si Kiyon. Si Kiyon ba yung nag-i-amen? Praise the Lord. Pag ikaw ay blessed ng Panginoon, ito po ang iwan ko sa inyo. Don't allow your blessing to become a hindrance in serving God. Don't allow your blessing to become a hindrance in serving God. Hindi ho maganda sa harapan ng Diyos, kasuklam-suklam sa harapan ng Panginoon, na nung ikaw ay pinagpala, hindi kanya na makita. Although God is everywhere, I'm referring of being visible in serving God. Kung kailan pinagpala, hindi na makita, So anong nangyari? Faithful? No. That's why I must be faithful. As a steward, always remember that you will give an account. Yung pong pinigay ng Panginoon na blessing sa atin, pananagutan po natin yan. We will be accountable. Pastor, you might ask, how will I give account, Pastor? Ganito. Pagdating ng araw sa langit,
when we will give account or sasagot tayo sa Diyos sa kung papaano natin ginamit ang mga blessings na Kanyang ipinagkaloob sa atin, pananagutan natin yan sa Panginoon. You know how it will be account, we will give account? Ang basis ng Diyos para i-account ka at ako, i-audit tayo, will nothing be but His will. Anong ibig sabihin nun, Pastor? Ganito yan. Oh. Binigyan kita ng sasakyan, sabi ng Diyos. Naging daan ba yung sasakyan mo para lagi kang nakapunta ng church? Hello? Kasi ang problema ng karamihan, ang layo ng church. Di ako makapunta. May sasakyan ka. Amin, Panginoon, naging daan ba yung sasakyan? Blessing ba yan sa Christian life mo? Nakapunta ka ba sa church dahil sa sasakyan mo? Nagamit ba? Are you with me tonight? Ngayon po, dahil halos lahat tayo may sasakyan, wala na pong masasabing malayo. Ang malayo, 2 oras. Pag 2 oras, klabereya ka na nag-prayer meeting yan. 2 oras yan eh. Kung ako mag-drive, 1.5. Yun ang malayo. Pero ngayon, pag halimbawa, 5, 10, 15, 20 minutes drive, hindi na masyadong malayo yun kung may sasakyan ka. Kaya nga sabi natin, thank you Lord for the blessing. Pag every time mag-drive ka ng sakyan mo, thank you Lord for this blessing. Nadadala ka ba niyan sa church? Are you with me? Pastor, bakit ba pag ako pinagpala, ang buhay ko ba talagang, ganun ba talaga, ganun ba dapat ang Kristiyano kakonektado sa church? Tanungin ko kayo, dapat ho ba ang Kristiyano konektado sa church? Yes or no? Oh, nakakapag-isip pa ba kayo o pagod na? Tanungin nyo kayo mga katabi nyo dyan, nakakapag-isip ka pa ba o pagod na? Dami ko ng tanong ha. Natatawa yung iba rito. Dapat ba ang Kristiyano ganun ka-connected sa kanyang church? Itong aking sasabihin sa inyo mga kapatid. Pakinggan nyo itong aking sasabihin ha. As your pastor. No Christian can be faithful without a church. Hindi ka pwedeng maging matapat na Kristiyano na wala kang church. Ngayon, kung wala kang church, hindi ka nag-attend ng church, hindi ko alam kung saan mo Bible nakuha na faithful Christian ka. I don't know what kind of Bible you have. Sapagkat ang sabi ng Biblia, not forsaking the assembling of yourselves. Ano yun? Church. Kung matapat kang Kristiyano, nag-a-attend ka ng assembly. Kung hindi ka nag-a-attend ng assembly at hindi ka naniniwala, ang paniwala mo, kahit naman wala akong church okay lang ako Kung yun ang paniwala mo, paano ka naging faithful Christian? Kasi ang faithful Christian, hindi niya pinababayaan ang pagtitipon ng church niya kung saan siya inilagay ng Panginoon. Kaya hindi ka pwedeng maging faithful na Kristiyano na wala kang church, kapatid. Pangalawa, anong sabi ng Bible? Obey them that have the rule over you. Ang church may pastor. Hello? Ang church may pastor. Ngayon, kung wala kang church, sinong pastor mo? Ha? Kung wala kang church, sinong pastor mo? Ay, hindi, pastor. Pastor ko lahat. Walang ganyan sa Bible. Gawa-gawa lang ng mga Kristiyanong hindi tama ang kanilang paniniwala yan. Yan yung mga church hoppers. Yung iba, church shoppers. Lagay nyo yan. Lagay nyo yan sa screen. Church hopper, yung iba, church shopper. Ang church hopper, palipat-lipat. Parang grasshopper. Hop, alam mo yung ibig sabihin ng hop? Hop. Oh, ano ba ang hop? Kirk, ano ang hop? Ha? Jump. Oh, galing, pambira. Hindi lang pala encyclopedia to. Thesaurus pa. Oh. Hop. Ang ibig sabihin ng hop, mga kapatid, palipat-lipat ng church. Yung iba naman, shopper. Nagsha-shopping. Naghahanap ng church na gusto niya. Yun.
Church shopping yan ang tawag dyan. Mga kapatid, hindi ka dapat nagsha-shopping ng church. Sapagkat ang Panginoon ang nagtatalaga. Ano sabi ng Acts 2:47? And the Lord added. Nakita mo? Ang Panginoon ang may kaloobang maglagay sa'yo kung saan niya nais. Hindi ikaw, siya. The Lord added. Kaya hindi ka dapat church hopper, hindi ka church shopper. Hindi ka magiging faithful Christian pag ganyan. Kaya mga kapatid, ganun dapat kakonektado ang Kristiyano sa kanyang church. Kaya kayong mga members dito sa Lawag, maging faithful kayo. No matter how blessed you are, be faithful. Be faithful to your church. Be submissive to your pastor. You listen to him sapagkat siya ang ipinadala ng Diyos na mangaral sa iyo. Kaya ngayong iba sa inyo, pag hindi naka-tune in ng linggo, kahit nasa abroad kayo, panoorin nyo ang preaching ng pastor nyo. Because God has a message for you through your senior pastor. I-account tayo ng Diyos, di ba? Okay. Ang pag-account ng Diyos sa'yo, based on His will. Ibig sabihin, anak ha, ito yung aking mga instruction. Binigyan kita ng biyaya para gawin mo yan. Ngayon, tignan natin kung ayon sa biyayang binigay ko sa'yo, nagawa mo yan. Ganun ho mag-audit ang Diyos. Parang, okay. Maglalaan ako ng 1 million dyan. Ganito ang gagawin nyo. Pagkatapos ng lahat, dumating ako. Ilan yung binigay ko? 1 million. Ito ang aking instruction. Tignan natin kung saan pumunta yung 1 million. Ganun ho ang Diyos. Kaya, ngayon, bilang Kristiyano, hindi mo pwedeng sabihin na, huwag kang mag-a-assume na, hindi ko kasi alam eh. Hindi rin ho magandang rason yung hindi ko alam. Alam mo kung bakit? Responsibilidad mong alamin. If you are a Christian, it's your responsibility to know the will of God. Kaya huwag kang magrason, hindi ko kasi alam. Utos yan eh. Responsibilidad mong alamin ang kalooban ng Diyos. Kaya bawat pagpapala na ibinigay ng Diyos sa'yo, dapat ang tanong mo kaagad, Lord, anong will mo dito? Alamin mo. Paano ka hindi makakaalam? Hindi ka nag-a-attend ng church. Hindi ka nakikinig ng preaching. Ano sabi ng Ephesians 5? Nakita nyo na mga kapatid. Pangit na rason ha. Hindi ko kasi alam. Responsibilidad mong alamin. Tignan mo sa Ephesians 5:15 to 18. Anong sabi ng Ephesians 5:15 to 18? See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise, redeeming the time because the days are evil. Alam mo yung sabihin ng redeeming the time? Make the most out of it. That is a very secular, wonderful mindset for secular work. Kung anong meron ka, i-maximize mo. Ngayon, paano mo i-maximize yung meron ka? Kung may 5 years ka na lang mabubuhay sa mundong ito, anong gagawin mo? Yun ang alamin mo. Hindi yung gusto mo lang ginagawa mo. Tapos maya-maya, pag pinagsabihin, ay hindi ko kasi alam. Dalawang kasalanan mo. Mali yung ginawa mo at hindi mo inalam. Dalawang kasalanan mo ron. Are you following? Kaya pag nag-a-attend, kayo namang mga palaging nag-a-attend ng church, makinig ng taimtim. Pati kayo mga nasa AV. Hindi porke nasa AV kayo, busy kayo dyan, hindi kayo nakikinig. Maya-maya kayo ang maging problema. Are you following? Redeeming the time because the days are evil. 17, wherefore be ye not unwise. Huwag kang maging mangmang. Para hindi ka maging mangmang, anong gagawin mo? Understanding what? Command yan. Hindi option. Kaya kung Kristiyano ka, dapat
alamin mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Lalong-lalo na pag ikaw ay pinagpala para ikaw ay maging matapat. Tanong, do you know the will of God for your life? Mag-aasawa ka, ang pag-aasawa, blessing. Dapat will ng Panginoon. Magtatrabaho ka, ang trabaho, blessing. Dapat will ng Panginoon. Magpapatayo ka ng bahay, ang bahay, blessing. Dapat ayon sa will ng Panginoon. Kaya, mga kapatid, anong gagawin mo? You need a good and godly counsel. Magpa-advise ka kasi. Alam mong sabi ng Bible sa Proverbs 11:14? Proverbs 11:14, where no counsel is, the people fall. Yung nagmamagaling, natutumba. No counsel. Bakit ayaw magpa-counsel? Nagmamagaling eh. Ikaw, bakit ayaw mong magpa-counsel? Kasi naniniwala kang ikaw lang magaling. Hindi ka naniniwala na merong pwedeng gamitin ng Diyos na may kagalingang magbigay ng advice sa'yo. Tama ho ba? Kasi kung naniniwala ka na merong ibibigay ng Diyos na makakapagbigay ng mas magaling na counsel, sasangguni ka ron. Ngayon, hindi ka sumangguni. Ibig sabihin, hindi ka naniniwala. Anong tawag doon? Nagmamagaling. Kayong mga kagagraduate ng college, alam nyo bang will ng Panginoon sa'yo? Do you know God's will for your life? Dapat yan ang alamin mo. Kayong mga kagagraduate lang ng high school, alamin nyo ang will ng Panginoon. Kanina lang, nagpa-graduation, kahapon yata, nagpa-graduation ang Northwestern University. May mga members tayong nag-graduate. Ngayon, nag-graduate na kayo. Ano ngayon? Know the will of God. Sabi mo, praise the Lord. Blessing, nakatapos ako. Blessing yan. Pero paano ka maging faithful? How you can become faithful? Know the will of God. Pastor, all-knowing ka ba? Hindi ho. Kasi kung all-knowing ako, Diyos na ako. Bakit, Pastor? Mga plano kami, ilalapit namin sa'yo. Hindi ka naman all-knowing. Hindi ako all-knowing. Pero prayer warrior ako. Pag lumapit ka, Pastor, gusto kong isangguni ito ang planong ito. Anong masasabi po ninyo? Kapatid, ang aking masasabi dyan ay ito. I'll pray for you. Wala kang advice, Pastor? Wala, hindi ko alam eh. But I'll pray for you. Ngayon, hindi ka naniniwala sa prayer ko? You never know. If I prayed for you, God will answer. Ibang klase. Amen ho ba? That's why if you want to be faithful with your blessing, you have to know the will of God. Tama na muna yon. Next time na uli. Tuloy natin next time. So anong natutunan natin ngayong gabi? Number 1, God is the source and I must be grateful. Number 2, it is a stewardship and I must, siguro palitan ko next time, hindi it is a stewardship, dapat I am a steward. So number 1, God is the source and I must be grateful. Number 2, I am a steward and I must be faithful. Yun. Mas precise yun. Palitan nyo po yung point, ha? You change that point. I am a steward and I must be faithful. How do you become faithful? You know the will of God. Alamin mo ang kalooban ng Diyos at yun ang gawin mo. Tayong mga magulang, may mga anak tayo. Blessing ba ang mga anak? Blessing yan. Faithful ba tayong magulang? Paano tayo magiging faithful na magulang? Pag ginawa natin ang kalooban ng Panginoon. At alam niyo po, listen to me, pag sinunod natin ang kalooban at plano ng Diyos, mas lalo pang pag-iigihin ng Diyos ang kanyang pagpapala sa atin.
At ang lahat ng gagawin natin, hindi siya mapupunta lamang sa wala. It will never go in vain because what we've done is according to the will of God. Kaya nga umuwi kayo ngayong gabi at sabihin niyo, Panginoon, salamat. Yung napakatinding mensahe ni Pastor has transformed me. Anong sabi ron? Be renewed by the Spirit of your mind that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Are you transformed tonight? Oh. Know God's will. Kahit yan lang ang may uwi mo. Sabi mo sa katabi mo, know God's will. Praise the Lord. Amen? Manalangin tayo. Heavenly Father, thank you so much for the message tonight. Thank you for giving your servant this message, dear Lord. I personally need this. I personally need this, Lord. And thank you for making us realize that you are the source of our good and perfect gift, and thereby we must be grateful. And that we are stewards and that we must be faithful. Panginoon, tulungan mo ang bawat isa sa amin na maging matapat. Na alamin namin ang iyong kalooban at dun namin i-align ang aming sarili. At yun ang aming gagawin sang-ayon doon sa mga biyaya na ipinagkaloob mo sa aming lahat. Patawad, Panginoong Diyos, sa aming mga pagkukulang, sa mga panahon na naging makasarili kami, naging self-centered, selfish, at self-willed. Wala kaming sinunod kundi sarili namin. Na naging mayabang kami sa iyong harapan, na parang nagmamagaling kami sa iyong harapan. Hindi man namin ipinapakita sa iyo, Lord, pero the way we act and the way we live shows we are not consulting you, O God. That is why every one of us tonight should be humble before you, should humble ourselves before you, Lord, and say, God, what is your will for me? Bawat tatay ay dapat tanungin niya sa iyo yan, Panginoon, Ama, anong kalooban mo sa akin bilang tatay? Anong kalooban mo sa akin bilang asawa? Anong kalooban mo sa akin bilang nanay? Anong kalooban mo sa akin bilang anak? Kalooban mo bilang isang trabahante sa company na ito, as an office worker, as teacher, as a student. Anong kalooban mo sa blessing na ipinagkatiwala mo, O Diyos? I pray that we will all be driven by your will. God's will driven dapat kami, Panginoon, hindi sarili naming will. Thank you. We give you only glory, honor, and praise. In Jesus' name we pray. Everyone says, yeah. Were you blessed tonight? Yeah. Kayo dito sa Lawag, na-revive ba kayo? Yeah. Gusto nyo ba kada Wednesday ako rito? Yeah. Bira naman, no? Next time naman, sa pasukin ako. Amen. Kayo dyan sa Bacara, maranasan nyo naman paminsan-minsan ang online, ha? Bacara, okay lang ba kayo dyan? Alam nyo, na-appreciate ko tuloy yung commitment nyo. Kasi kahit wala ako dito physical, pero nandito kayo, ibang klaseng commitment pala yun. Ha? Ang hirap eh. Pero I'm so thankful, ha, that you stayed and you keep on going in spite na hindi tayo laging nagkikita, ha. Yan ang Bacara. Total of attendance tonight, 907. Aba. Praise the Lord. Yung ating Facebook, umabot pa ng 130. Aba. Alam nyo ba, yung preaching ko nung Sunday School, sino sa inyo ang nakapakinig nung Sunday School nung linggo? Mga kapatid, matindi pa sa bagyo yon. Bakit kanyo? Ang bagyo sumisira. Yung preaching ko, nagbi-build up. Kahit thunderstorm yung Sunday School ko nung linggo, nagbi-build up yon. Kaya kung hindi nyo pa po napanood yung Sunday School lesson nung linggo, nako, sabihin ko sa inyo, marami ang na-revive dyan. Napakadami ang na-revive dyan sa ating Sunday School.
Totoo lang, okay? Ayun, praise God for that. Amen. Dami na. Nagko-comment. Praise the Lord. Tumayo tayong lahat at manalangin muna tayo para sa ating offering. At habang tayo magbibigay ng ating offering ngayong gabi, ay aawitin natin ang I have been blessed. Amen? Hindi, yung ano na lang, Jesus use me. Among tekto ka, Edward? Bira, no? Di ikaw magpapaawit dito, ha? Okay. Are you ready for the offering tonight? Kaya ko kayo pinapatayo para makautyo nga na imbag tabul sayo kabsat. Amen? Kasi nung nakatugaw kayo, naipit tayo isang ribod dyan eh. Baka ti may rumwar ka tayo piso kakabsat. Kaya tumayo tayong lahat. Nandiyan pa si Pastor Ver? Pastor Ver, are you in the sanctuary in Maine or nasa Karwan ka? Wala? Karwan, medyo hindi kaya ng signal doon. Pastor Dennis na lang. Pastor Dennis. Okay, go ahead. Pastor Dennis, pray for the offering tonight. Anyan nga, sayaat mo apo, iti panagbiag mi, kas namatiken ka. Sinupusopan manen apo Diyos, dagiti masapul ti kararwami. Kaya tagyaman kami apo Diyos, ito yung mensahem, nga impalasat mo iti adipen mo apo. Kaya sapay ka di apo Diyos, agbiag, yan ti puso ken panunot mi. Ito yung mensahem apo. Tapnon iti kas tagat adadapay apo, nga dagiti paay mo, nga bendisyon kanyami. Kaya agbalin kami apo, nga good steward. Kaya Lord, itultuloy mo nga bendisyonan iti senior pastor mi apo. And idawat mi nga bendisyonam apo iti offerings nga ipaimiken ka. Bless the gift and also the giver, Lord. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Amen. Let's sing, Jesus, use me. The Lord will be a witness. You will help my witness. Ready now. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my witness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse now. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's a beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, he is my coming King. Amen. Chorus now. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord,
Sa Lunes ng gabi, pag hindi umulan, hopefully it won't rain, pakita mo ngayong Karwan, bago ko ibigay yung announcement. Karwan, Karwan Place of Worship. Nice! Palakpakan nga natin. Ayan. Alam nyo, sa totoo lang, sa lahat ng ating mga outreaches, sila po, ayan o, yan. Okay, apo, nagpugi ni Tata Mariano, ha? Sa lahat ng ating mga outreaches, mga kapatid, okay, sila lamang yung merong kapilya dyan lang sa paligid nila. Kapitbahay nila ang kapilya. Ayan. Pag uwi ng mga yan, mga kapatid natin, dyan lang ang bahay nila. Oo. Dyan lang. Oo. Actually, kasi dagdada pagturugan, datan kakabsat. Okay? Ayan, nakakatuwa. It's no nice and joyful to see you. Okay, sa Monday night, lahat ng mga single men na gustong dumalo, alam nyo, masaya ang single men fellowship. Lalong-lalo na ang fiery preaching of the Word of God. I'm telling you. I'm telling you. Okay? So, we'll have our single men fellowship sa Karuan sa Monday. At, ang gagawin natin, i-vary natin mga kapatid, agtuno-tuno tayo ito. Tuno-tuno tayo ito. Pultat, tilapia, mga ganyan. Ha? Sige. So, yan ang gagawin natin. So, those who want to come, pag malayo kayo, wag na. O masyado ng malayo. Pag halimbawa, malayo kayo rito, wag na. Wag na, di ba? Gusto nyo? Why not? Amen, di ba? Bakit hindi? Okay, so we'll see at 5:30 in the evening and we'll have a dinner, barbecue, fellowship at Karuan Cottage of the HBBC. Amen? Okay, and lastly, I would like to announce this to everybody, okay? Marami po tayong mga young people na nag-confirm na pumunta sa BHYC. Okay? Upo muna kayo. Pupunta sa BHYC, alright? We now have, almost 100 na po yung ating nag-confirm na delegates. And so, I wanted to really get in advance, tayo po ang pinaka-advance na nag-prepare dyan because the accommodation at MBB is only limited to like 200 people. 150 to 200 people. The rest will be assigned to Pasay and Tatalon. Baka nga yung iba sa Cavite o sa Bulacan. O layo nun, di ba? Kaya kung nakalimutan mo yung toothbrush mo, nandun sa Pasay yung toothbrush mo, di ba? Bale kung ikaw ay naka-in-house. So, I want to register our delegates because we have a big number at mahirap pong i-manage pag hiwa-hiwalay. Kaya we want it in one place only at nearby lamang. Okay? So bukas, magre-register na tayo. Kaya pag hindi kayo nag-confirm, sorry, wala na. Kaya dapat mag-confirm kayo. Pangalawa, ang BHYC ay convention. Ibig sabihin, formal attire. Professional attire. Okay? Convention para ka nag-attend ng PICC. Sino sa inyo ang nagpadasan at nag-oath-takingan? O, PICC ka nag-oath-taking o sa teatro ng MMSU, naka-formal attire ka. Ang tawag dyan, business, anong tawag doon? Business attire. Okay? Kaya marami tayong mga young people na kailangan ng clothes na formal. So, I'm announcing to all HBBC ministries na kung mayroon ho kayong extra or you would like to share na formal attire po ninyo, dalhin nyo lang sa ating mga kinauukulang, grabing Tagalog yun dalhin nyo lang sa ating mga kinauukulang, hindi ko na alam ang kasunod nun, kinauukulang otoridad. Okay? At upang maibahagi natin yan sa ating mga young people, kasi sa mga men, at least ang dapat damit ng men, long sleeve, hindi polo. Number 1, malamig dun. Malamig. As in. Okay? So kung meron kayong coat, pwede yon. Kasi 3 araw, same coat, okay lang yan Wala namang, uy, pambira ka. Nung Monday mo pa yan walang ganun doon di ba? Oh. Sabi naman isa, ay di, nung last BHYC pa ito. Last year pa to huwag kang ganyan. Oh, di ba?
So, share natin yan, mga kapatid, ha? Okay? So, pag-uwi nyo mamaya, mga kapatid, tignan nyo na sa inyong closet. Tignan nyo na. Tapos labas nyo yan at dalhin nyo po sa linggo. Para i-share natin yan sa mga kapatiran. Hopefully, magkasya. Amen? Okay, so, meron pa ba akong dapat i-announce? Wala na. First Wednesday ngayon ng August. Sa linggo, first Sunday. First Sunday. So, anniversary ng ating Vintar Outreach sa linggo. Okay? So, are you blessed tonight? Next time na pagpunta ko rito, lahat kayong Tagalawag San Nicolas, punta tayo lahat, tapos mag-dinner tayo, uray man ko lang, uray anat nagan na di dyan, uray ko lang tisida tayo, ruot kakabsat, okay na yun. Anong tawag doon? Yung, hindi, yung, ano ba yung bibili dyan sa Robinson? Yung kalunay, alam niyo ba yung kalunay? Spinach? Mga kapatid, healthy yan, Spinach. Yun ang ating appetizer. Para sa mga dadalhin yung lechon, mga ganyan. Ang appetizer natin. Next Wednesday, I hope to be in Pasukin. Next Wednesday. Baka sa susunod, Claveria na ako. Pastor Dennis, barang nalinak ton tiraan tayo, digite kwa, lapo-lapo, kaskada maray, kan digite, digite at dadjayang nga kausan. Digite kwa, damagam kan hepe, taga kwa isona taga isla, baka meron Okay? So that's what I'm going to do. I intend to visit every sanctuary para sa ganon, magkaka-fellowship naman tayo. Blessing, may internet tayo okay? At baka sa susunod, nasa Australia ako, mga kapatid, Amen ba? Okay, so, enjoy lang tayo. Life is too short to worry. Because life is very short. Serve the Lord. With gladness. Endure to enjoy and enjoy to endure. God bless you all. We are dismissed. Salamat. Okay.